Días, amigos y amigas. Today, we are going to discuss the extravagant lifestyle, the extravagant meals that the uh, Marcos, the Marcoses, President Marcos, his wife Lisa, uh, their children Sandro and another and, and his brother and other relatives have lived or have partaken in. New York during the recent trip there this issue is very important because this involves public interest and and a, uh, and a uh, peak a pick or a uh, showing of what kind of government we are going to have in the next six years what kind of Administration is going to rule us, and as we are going to show you now, it is an administration that lives way above the means of the ordinary Filipino people. It is an administration that uh, whose lifestyle is so insensitive to the suffering Filipinos. Dito po natin makikita na yung pamumuhay nila ay malayo malayo sa paghihirap natin lahat. At uh, lalo na sa isang bansa na kung saan 25% of the population live below the poverty line. Ibig sabihin, kumikita sila ng 8,000 a day, a, a month. 8,000 a month. Isipin nyo na lang paano nyo ikakasya yung 8,000 na sweldo kada buwan. And yet, papakita natin ngayon, sobra-sobra million-million na sobra yung yung pamumuhay nila tulad ng pinakita natin sa first part yung uh, half a million to one million per night room na kinuha nila doon sa Carlyle Hotel sa first part ng vlog nito at kung hindi nyo pa na, na napanood yun, review na lang so dito naman yung pagkain pero bago tayo mag-proceed sa mga restaurant na puntahan nila Pumunta po tayo muna dito sa post ni, uh, ni uh, dating uh, Presidential anti-graft Commissioner o uh, Chairman, uh, PCGG Chairman na si Ruben Carranza who is now based in America po, in New York. At napag-alaman -alam niya, niya na yung pala picture na ipinose nila kung saan nagpapakita si Marcos kumakain sa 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 sidewalk yung sidewalk uh, parang uh, yung mga uh, eatery yung on wheels yung parang diyan nakikita nyo sa pero malinis naman malinis naman sa sa Manila ano sa kwan mostly sa Makati ah uh, uh, na, na dyan sila sa daan pagkatapos dyan kumakain yung mga tao sa mga kwan o, eatery on wheels marami ganyan sa New York Uh, at uh, una pinalabas nila na <clears throat> uh, ine ini enjoy ni Marcos yung uh, uh, famous ito eh sandwich sa New York yung uh, uh, yung Sabre uh, Sabre uh, uh, sandwich so lucky sandwich na na kuha ko na ito na natikman ko na ito na uh, meron ito sausage sa, uh, sa loob or uh, uh, uh Bavarian sausage, mga ganon. Pagkatapos, uh, masarap po ito. Pero nasa sidewalk lang siya. Nasa sidewalk lang. As well as kaas kats pastrani on rye. So, yun. Pinapakita dito na parang sineserban siya at saka si Liza uh, ng kwan, ng uh, parang noodle, parang kwan, may, may noodle cup na kwan na uh, pagkain dito sa picture at uh, parang uh, they, they, uh, parang may romantic spin pa yung mga PR nila Marcos na pinapalabas dito daw binabalikan daw ng mga Marcoses yung buhay nila nung, kung saan nagmeet sila ni Liza at saka yung uh, happy days nila noon uh, magka-shota or newlywed sa sa New York pero sabi ni Juan Binasag ito, binasag ito ni Ruben Karanza sa sa Facebook post niya. Sabi niya, "Update. Pretending to be very New York by eating food from Pinoy food trucks o oh, Pinoy food trucks rin pala na puntahan rin nila. These are hypocrites. These hypocrites had those trucks parked where they would not normally be, right in front of the, of the posh an expensive Upper East Side Carlisle Hotel where Marcos and his wife, son, and cousin are staying. If you sincerely wanted to promote Pinoy food instead of making a show of promoting it while really wanting to pretend to be very New York, then go to Queens or go where the trucks park away from your extravagant ill-gotten wealth funded lives. O yun. So, ibig sabihin po, itong mga tracks na ito, nandun talaga ito sa Queens. O may mga lugar ito kung, kung saan hindi po mga lugar na mga mayayaman, hindi po yung mga lugar na mga hotel na tulad ng Carlyle Hotel na ang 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 uh, per night charge ay 8,000 to 15,000 per night or uh, ma 400,000 plus and almost uh, 1 million or 8800 800 uh, uh, pesos or 1 million pesos. So, ang ginawa po nila siguro binayaran nila yung mga food card ng mga Pilipino at pinapunta nila malapit sa hotel na Marcos para makapunta si Marcos doon at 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 kumain para makapagpicture at ipadala yung picture sa Pilipinas at uh, ipapakita na kumakain sila uh, ng ng mga ordinaryong pagkain at pino-promote nila yung pin, yung Pinoy kinaka- uh, they, they are uh, you know they are uh, eating and promoting the eating of Pinoy from Pinoy food trucks so so binasag po yung kw nila at tawag namin ito sa sa PR drawing 'yung ginagawa mo na lang ng isang senaryo para mabukhang mabait, mapapabango, 'yung mamukhang pogi 'yung 'yung kliyente mo. So ganitong ginawa. Hindi sila pumunta sa mahirap na lugar kasi marami rin po mga marami rin po mga beggar sa New York. Siguro takot sila doon. Ah, uh, muggers, mga magnanakaw. Takot sila pumunta roon. Siyempre mga mga bilyonaryo po ito. So 'yun mga food trucks according to Ruben Caranza, ang pinapunta nila sa Kwan sa, sa malapit sa hotel nila na Carlisle Hotel. So, yun, bistado kayo. Bistado yung Kwan nyo. At saka isa pa po, meron rin lumabas itong billionario.com. Pwede nyo ito i-check po billionario.com. Pinost nila noong September 27. Uh, ang title, ang title, Foodie Escape in New York. Bongbong Liza Marcos Go Luxury Restaurant Hopping in Triumphant Return to Manhattan. So, yun po. Ah, nagpapasarap daw mga Marcos eh, sa pagbabisik nila sa Manhattan. Sa, so, sabi, na, sabi ng article dito, more than two decades, kasi wanted si Marcos, di ba? Meron siya pinapabayad ng uh, 350 million sa Amerika dahil sa contempt case niya doon. Uh, binigyan lang siya ng immunity ngayon dahil nag-speech siya sa United Nations at nag-meeting siya kay kay uh, kay uh, President Biden. Eh, pero ah uh, 20 years na siya, 2 decades na siya hindi naka nakapunta sa New York. So nung nakapunta siya ngayon uh, yun, nag, nagpasarap siya talaga nagpasarap siya talaga at ka uh, at contrary or balik, ka, baliktad sa pinapakita niya na pupunta sila sa mga sa mga food cart o, o, sa mga sa mga uh, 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 para ordinaryong ordinaryong mga mga kwan mga parang tabi-tabi na, na mga stall on wheels uh, o food cart nga on wheels Uh, talagang pumunta talaga sila sa mga sa mga pinakasikat na restaurant. At uh, meron nga nagbisto sa kanila dito na kasamahan rin nila na mga uh, kaya ka, Kapelo, pelo Mayaman tulad ni Augusto Sobel de Ayala at uh, sa Sabin Aboytis Michael Tan na mga bilyonaryo po na ang nag-host sa mga sa mga Marcoses at alam naman natin po kung mga uh, mga oligarch ang nag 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 host o nagpapakain o nagbibigay ng ano man pabor o pera sa mga uh, sa mga sa mga uh, opisyal ng gobyerno hindi po ito libre may kapalit po ito so sabi dito sa Billionario. na com Hiningi daw ng mga ito, ito mga multi-billionaire, mga Ayala, aboytis Michael Tan, anak ni Lucio Tan ata ito, kung saan daw gusto ng mga Marcoses kumain at uh, pinili daw ng mga Marcoses, uh, isa dito sa Cipriani Restaurant, Cipriani Restaurant. So, ginugel ni Blackcaster, ano ba talagang presyo dito sa Cipriani Restaurant? At nagkita po natin, yung uh, dito kasi sineserve by baso eh. Uh, yung isang baso ng uh, champagne po na uh, uh, Vivu <laughs> Clicquot Yellow Label, $85,000. So, mga almost 10,000 pesos. At uh, Vivu Clicquot La Grande Dame, 1996, $285,000 or $15,000 per uh, per baso or or hindi natin alam uh, o baka per kwan ito per uh, pero usually per per glass ito po eh and then uh, Louis uh, Roy, Deer, Roy Deer, Crystal pasensya na kayo hindi pa ako nakainom ng ganito uh, 2000 or issued in year 2000 390 so almost 20,000 or more than 20,000 pesos ito Dom Perignon 495 dollars Uh, $495. Mga dollars po ito. Yung, yung una, $85. Yung pangalawa, $285. Yung pangalawa, $390. Ito naman, $495. Or uh, uh $45. Or almost $50,000. 50, $50,000 50, per glass o kahit per bottle pa man po ito. <laughs> $50,000 per bottle. Ah, uh, isipin nyo na lang kung ginasta ito. Kung sinabi lang ni Marcos, Huwag na kayo gumasta sa akin. Ibigay nyo na lang doon sa 25 million Pilipino na nag earn ng, uh, ng, uh, ng 8,000 per month. So isipin nyo na lang, oh, kayo mga kwan ha? Kayo mga, mga, mga 31,000, na uh, 31 million according sa Smart Magic na bumoto kay Marcos. Inim na imbita ba kayo dito? Binigyan ba kayo ng nang almost 50,000 per glass o per per bottle na na alak. So nga nga kayo, nga nga kayo, sila sila lang nag-enjoy uh, as sa sa Manhattan. Bakit na na ba kayo sa Malacañan, 'di ba? So sabi pa dito sa Kwan, sabi pa dito sa 'yon isa lang yan hotel, ha, yung Cipriani. Ah, uh, pasensya na, hindi pa never siguro ako makapunta dito sa tanang buhay ko so pumunta rin sila sa top Korean re restaurant na nung umaten sila ng uh, ng concert ni Eric Clapton ang sarap-sarap naman ng buhay concert ni Eric Clapton uh, pagkatapos sa uh, kumain rin sila sa fabulous fabulous Italian restaurant San Ambrose o oh, ito libo-libo na naman kung peso yung yung order Uh, and Mr. Chow, a Chinese rest restaurant kung saan daw yung mga waiters ay nagsasalita ng Italiano at saka meron daw gorgeous uh, gorgeous interior na dito daw yung sabi pa ang description dito ng bilyonaryo yung dinescribe daw ito ng New York Magazine as ito, ito daw yung uh, dining room kung saan na shoot yung yung Scarface ni Al Pacino. So, ibig sabihin, very class and very expensive. At ang pinaka daw, highlight daw ng, ng uh, uh, kainan ng mga Marcoses at saka mga delegasyon niya, 60, 60 sila. Isipin nyo na lang kung gano'n ang presyo sinasabi ko na uh, thousand uh, 50,000 pesos per baso or, or per bote times 60, 60 persons. So, Isipin nyo na lang, million-million ang bill nila, million-million. Siguro 10 to 20 to 30 million ang ang kuan nila, ang bill nila kada meal. Kung 60 persons parati ang kasama nila, kasama ng mga bodyguard, mga US Secret Service, kasama na yung mga embassy officials, yung mga congressmen, senator, lahat, pati pamilya. So pumunta rin sila sa French restaurant, seafood rest place na ang tawag, Bernardin. Uh, Bernardine. Uh, ang, ito is uh, described as one of the world's most expensive restaurants. Uh, one of the world's most expensive restaurants. At ginugel natin magkano ba mga presyo dito. Baka pwede naman tayo kuna kumain one day. <laughs> so sabi dito, kada tao, eh, eh, pinakamura, a eh, dinner is $165. $165. Uh, per tao. So, ito lang, kwan na, mga 7 uh, or almost 8,000 or 9,000. Pagkatapos, mag-tasting ka lang, 7 course tasting, $198 or 10,000 pesos. And then, kung 8 uh, uh, eight course test tasting, kada tao ito, 228 uh, 10,000. So ibig sabihin uh, mag uh, 11,000. 11,000 uh, per tao. Per head. 11,000. At kung gusto mo pa dagdagan, $373, $373, 373 dollars. Yun nga, mga kuan nga mga 20,000 nga. Uh, kasi itong 2028 uh, mga mga 15,000 ito. So, pero kung vegetarian ka, pwede ka mga sa mga $70. <laughs> Tasting pa lang. <laughs> mahal pa rin. Mahal pa rin. Uh, quad pa rin, almost $10,000. So, kada tao po yun. Kada tao. So, isipin nyo, syempre, hindi ka naman mag-order ng, ng konti lang. Mag-order ka ng marami kung gusto mo talaga... Uh, ma, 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 ma mabusog at at uh, gusto mo ma-please si Marco. so ang question lang dito uh, either kwenta uh, tayo sa dito na sa tayo dito sa sarili natin mantika in two ways isa napakamahal ito kung tayo kung chinarge ito sa Malacanang. Kaya dapat I'm asking Malacanang to explain this article sa billionario.com kung totoo o hindi ito at i-deny ito. At i-explain kung Malacanang ba ang, ang, ang bayad. Pangalawa, ang Pilipin Filipino people ba nagbayad? Pangalawa, kung nagbayad ng mga negosyante, ano naman ang kapalit ano naman kontrata ang makukuha nila sa gobyerno? Ano naman ang ang uh, ang benepisyo nila sa mga programa at kontrata ng gobyerno? So ito lang po. So lahat 'yan, ang ibig sabihin niyan, tayo ang kawawa. Eh at buti nang buti sana kung kasama tayo dito, pero hindi tayo kasama. At mabuti sana kung naimbita naman dito yung 31 million na bumoto sa mga Marcoses. So sample pa lang po ito. Uh, wala pang 100 rays. nakikita na natin uh, uh peak view pa lang ito <laughs> kuan pa lang ito uh, binigyan lang tayo pasilip lang muna sa luxurious lifestyle ng mga Marcoses so tutukan po natin itong issue because this issue involves public interest and public welfare so paki na lang po ito so other people will know about this issue and don't forget to subscribe to the blackcaster Armandine YouTube channel and see you in my next vlog.